kabarkada na. So welcome to part 2. At nandito na kami sa may grocery. Magpapasok na kami dito sa may grocery dito sa CSI na. So kanina kasi, sa mga hindi pa nakapanood, galing kami kanina doon sa may bilihan ng mga stove, mga appliances. May sa atin to ha. Dito na lang ako sa computer lang. Kunti lang naman kasi yung kukunin namin na para sa tindahan. Dalawain mo na. Ha? Yung sa atin? Oo, sa atin din. Yung kulay blue. Sa tindahan kami. Ayan na lang. Sa tindahan. Paninda? Dalawa na lang yung nandun eh. Ah, sige. Sa atin eh. Yung sa atin? Yung blue. Bali, full stock pa kasi yung tindahan. So, kunti lang yung grocery natin ngayon na para sa tindahan. Tapos, at the same time, mag-grocery na rin kami ng para sa amin. May toothpick kaya dito? Ha? Toothpick. Toothpick? Ay, iba yung toothpick. Sa labas na lang. Oh, yan, toothpick. Oh, yan na lang. Doon sa palengke na lang, mas mura doon. May sponge pa tayo? Wala na ba? Ha? Sponge? Sponge wala na. Walang maliit. Ito, oh. O yan. Ilan? Dalawa. Dalawa. Wala tayo. Baka mahulog din. Yan, sa baba. Hindi. Kukuha ba tayo ng wings? Wings, yung solve. Marami pa. Ayan nga yung ano, orange. Ito. Ito nga yun, yung solve. Ilan? Kuha ka na. Yung ano ba? Yung tig-6. Dito na lang. Kasi madalang magkaroon na ito. So, napakadalang kasi nito mga kalabarkada at hinahanap-hanap kasi ng mga tao to. So, kukunin na natin lahat to. Hindi. Ano na madami. Ayaw. Dilata. Ito yung budget, no? Meron pa ba tayo nan? Yung Yung century na yung budget size. bumili tayo yung ganyan. Ganito na? May ganyan pa tayo. Hindi, yung budget size sabi ko. Oo nga, be. Kaso nga lang meron pang Meron tayo. tayo, sige. Para mabenta. Ito off-freeze kami. Anong to na? Assorted na. Assorted na? 20. Ituan mo ako. 20. Tikilan, ito tig sa 10 na. Dito, bakit ako? 20. Tig sa 10 na? 20. Excuse me. Nakuha ko ito. Ricada. Kumuha ka ng kaldereta, be. Caldereta, oh. Sino na ito? 2, 4, 6, 8. Dalawa pa. 10. Tapos caldereta. Ilan? Ganun din, 10 na rin. Hindi. Bali 20 lang lahat. Kaya nga. Ano ba yan? Kaldereta yan lahat? So, apritada. 5 lang. 5. Oo. O di 5 caldereta. Oo.
Tapos 5 Adobo. Oo. Ay, mechado pala. Oo, tas 5 adobo. 5 mechado. Oo. Mechado. Tapos adobo. Dito na sa taas kaya yan. Pero hindi sa mga moy. Tapos 20. 20. Red. Mega. Oo. Kita ko. 20. Sure. 8. Ano bang gusto mo kukuha? 16. 12 pala. Oh, nalagdagan dito. 15. 20. Ano pa? Kuha ka ng Youngstown. Youngstown na Pinabili nila nanay 5. green? Red. Red? Ano, 3 red, 2 green. Oo. Oo. Yung red. Yun na, be. Ano wala? Okay na. Yan lang. So next natin ay suka. Sana nga mayroon yung malalaking yun yung meron oh. Bili Oo. kayo ng... Oo, yan. Yan nun diba yung 200 grams. Ilan? 20. 20. Lapit mo nga. Para may ipon natin. So ang expiration ng suka 20 yan. yung nakalagay. Eh, matagal yan. Sige na, bilisan mo. April 2028 pa. 4. Be, ayun o. Mayroon pala doon o nakapak sa ilalim. Ilalim. Salita? Hindi, ayun o sa pinakailalim. Pinakailalim. Ayun o. Doon o. Ito. Ano? 200 ba yan? 200 ml ba? Check mo nga. Oo, 200 to. O, yan na lang. Ito na lang. Dalaw. Babalik natin to. Oo, balik mo na yan. Kasi Oo. may... Nakakalabar kada, ito na lang kukunin. Pero itong mga ito, ibabalik na lang natin. Kasi mas makakatipid tayo dito. Oo. At may kikitain tayo dyan. So ilang pack yung kukunin natin? 2. 2. Pasensya na po sa stop ng CSI. Pero kailangan namin gawin ito. God. Binalik naman namin dito. Hindi naman nagkalat. Check mo kung 200 yan ha. Okay na yung 2. 2. Ito pa. Hindi tama na. Tama na. So, ibe. Nasaan? Yung 200 din ha. Pati nga. 2 din kung meron. Ayaw. 200. 200 din. 2 din. 2. Tapos kuha ka ng isang malaki. Itong ganito. Oo. Para sa siomay. Yan na, be. Okay na yan. Parang pangit ng ano niya. Okay lang. Okay lang? Ay, no, mas maganda oh. Ay, ito pala. Ito pala ito. Oh. Ano pa? Wala na masyado eh. Sardinas ng noodles. Cup noodles. Nalagpasan na yata natin. Kape ba kape? Kape. Kopi ko lang kung meron. Kopi ko blanca.
Huwag mo lang, antayin mo lang ako. 5 dosena ako meron. Lima. 5. Coffee cube lang ka, 5 dosena. Dito na lang sa gilid. Hindi, dyan na lang. Kasi may noodles pa tayo. 10, oo. 20 pesos. 22. Hmm. 22. Oh, sige. Kasi 12 yung maliit eh. Oo. 22 ito. Oh, 22. Meron? Expiration no? Yung yellow green, sanang may ganito, no? Kung na October ito. Pwede pa? Ilan? Isa lang. Isa lang? Wala. Yung red, kuha ka ng red eh. Red ilan? Isa. Di sa atin na lang yung kasalo. Oo, sa atin na lang yung kasalo pack. Kasi mga kalabra ka no? Ito may nakapack dito kasi. Tapos may kasama siyang isang piraso na kasalo. Kasalo pack, ayan no. Eh ang habol lang kasi namin dito is ito mga regular na pansit canton. Ano kukunin pa natin to? So ang sabi ko kay Mrs. sa amin na lang to, kami lang kakain ng kasalo pack. Para hindi na kami bumili ng mga noodles. Magkano kaya isang ganyan, no? Yung isang karton. Chili mansi. Yung kulay green ba yan? Hindi ko nga alam. Ay, yun. Ay, hindi. Oh, yan na. Chili mansi. Yan nga yung kulay green. Ilang piraso kayo yan? Iwan ko. 70 to. 70 to? Oh. 72 pesos? Oh. Ayun o. Expiration niya ay. Marami. Okay, huwag mong buksan. Bali. Ano kayong expiration niya? Ayun o. 18 November 2024. November? Oo. Kunin mo na yata yan. Isa? Isang box. Chili mansi. Ay, chili mansi yan din. Ha? Hindi yan. Hindi yan. Hindi ito chili mansi. Kalamansi. Hmm? Hindi siya chili mansi. Hindi ba yan yan? Ito kat yun oh, chili mansi. Ito ba yung chili mansi? Ay, ito. Iba. Hindi yan, hindi yan. Iba. Juan, nagbuhat tayo ng maling bagahe. Wrong items, mga pare. Paging bagay ni ko to check out counter, bagay ni ko to check out counter. Boss, pwedeng patulong boss. Ano po yun? Yung sa Konsana. Huminginan tayo ng tulong sa kanila boss. Yung isang baksa na ganito boss, kalamansi. Kailan sir? Oo. Yung isang box sir? Isang box ba ko yun sir? Ah, Sir, hintayin mo nga sa ba ako na ako nakita. Fred, gawin ka nga Fred, ako po si Sir Lito. ano sa taas boss? Opo, nasa taas ko po sir. Ay, ayun. Oo sir. Kalamansi nga. Lord, salamat po sa hulog ng langit. Pag nahulog yan. Isa lang po sir. Isa lang boss. Isa lang. Natin ko na sir. Yun, thank you. Ayun, isang box. Maganda po sir. Yan. Ah? Yung? Silong po. As. Kasya ba? Thank you, kuya. Boss, salamat boss ah. Salamat po sir. Ayun. Ano pong ano yun po sir, pangalan niyo, papano ko pa yun. Ay, sige, sige. Laboratories boss. Ah, Laboratories yung pangalan ko. at sir. Ah, sige. Follow nyo lang yun sir. Anong pangalan mo? Cardo. Cardo? Opo sir.
Sige. Taga saan ka? Vlog ko na rin po yun, sir. Ano ba vlog ka rin? Opo, Cardo Motovlog, sir. Cardo Motovlog. Motovlog. Ano po motovlog ka? Ayun, Hindi naman, sir. Hindi ko naman naarap kasi. Hindi mo nahanap. Hindi ko lang kasi naarap, sir. Sige. Sige, sakto sa pa-follow naman kayo, sir. Cardo Motovlog, tama? Cardo Motovlog. Follow naman yung Facebook page lang ba? Kids po, sir. Wala ka sa YouTube? Wala po, sir. Wala pa. Facebook page lang. Sige. Salamat po, sir. I-kuha natin follow natin. Salamat po. Ako lang maunang mag-follow. Awa, sir. Yo, sir. Salamat. Yun, may vlogger din tayong nakilala. Si si Cardo Motovlog. So, shout out sa kanya at follow natin. Masarap ba to? Ha? Masarap to? Ay, oo naman. Nagtanong ka pa. Para sa akin ba yan? Hindi. Kumuha ka na ng candy mo. Para hindi ka kuha doon sa paninda na ako. Nanglulugi ng tindahan. Sige na, kumuha ka na. Kuha ka ng kuha din. Sandali, tak. Naghahanap ako ng kwan ko. Hindi ko. Ayan, binigyan tayo ng anong tawag doon? Ng permit. Binigyan tayo ng permission na kumuha ng candy. So, siyempre, mamimili tayo ng masarap na candy. Ayaw ko ng orange eh. Ayaw ng extra. Ito na lang tayo. Chilemansi. Chilemansi tuloy. Metro candy. Wala kasing iba. Be, yan. Kuha ka ng isang ganito. Bakit puno na? Oo nga, puno na pala itong cart natin. Yung chichirya natin. Paano kasi kinuha yung isang cart natin eh. Ninaka. Be, harap ka nga dito. Iharap mo nga muna yun. Be, harap ka dito Yan. Pang thumbnail lang natin. 1, 2. 1, 2. Yan. Right, mga kalabarkada na. Bali, nakakuha na rin pala si Mrs. ng mga ito. So tayo kasi ginawa natin, pinila kasi natin yung isang cart kasi puno na. Tapos kumuha tayong panibagong cart at ito. Pinakarikahan na ni Mrs. Malang nakuha niya hi-ho, mga biskwit, gamos sa Rayuma. Andiyan sila Auntie Sele? Nakit ma? Hindi. Chichiriyawag na muna. Yung cracklings, maliit. Cracklings malalaki, Maliit. maliliit. Patata. Roller coaster. Oo. Katingin mo ba mga magkano lahat to? Hindi ako makatingin. Hindi ko alam. Hindi, konti lang ito, konti lang. Kunti lang na. Wala pang 15,000 to. Wala na. Right, mga kalabarkada, no? So nandito kami sa may cashier. Ayun, cashier. Bali, pinapakon na namin lahat yung mga pinamili namin. Bali, 2 cart pala to. Na puro, puro paninda. Hindi, pandagdag lang doon. Kasi full stock naman talaga tayo. Pandagdag lang. Tsaka siyempre malapit na yung tag-ulan eh. Mahirap yung mahirap ng mag-grocery pag tag-ulan na. Magkano inabot ba eh? 11? 11,000.
Mas kunti nga to. Ito na lahat. Alright mga kalabarkadas, so nakarating na tayo dito sa bahay at ito lahat yung mga pinamili natin o hinakot natin ng mga paninda. Pero mas maliit ito, mas mababa ang binayaran natin compared sa nung nakaraan. So nung nakaraan kasi ay 23 yata yun o 22. So ngayon ay nasa 11k lang. Tapos nakabili rin tayo ng stove. Alright, para dun sa cheese stick. So yan lang yung vlog natin. At hindi na tayo nakapag-vlog kanina nung pauwi. Gawa nga nung nagmamadali rin kami. Dahil medyo makulimlim sa banda dun sa Alaminos. Alright mga kalabarkada na. So see you po sa next na vlog natin. At salamat na naman kay Raptor at safe tayong naka-uwi dito sa bahay. At nga pala mga kalabarkada na, so naka 6,000 kilometers na si Raptor. So kailangan na nating palitan yung langis na sa Bulinaw. So biyahe tayo ng Bulinaw siguro, pero hindi ko pa alam kung kailan ng change oil nito kasi medyo busy pa kasi marami tayong aayusin dahil kakakuha lang natin ng mga paninda. Alright mga kalabarkada, no? So see you po sa next na vlog natin at maraming salamat po sa inyo lahat and God bless po.